Welcome to your Girl TV. Kilalanin natin ang mahusay at magaling sa pag-acting na si Yang Zi na ipinanganak noong ika-6 ng Nobyembre taong 1992, na kilala rin bilang Auntie Yang ay isang artista, mga awit at modelo ng Chino. Nagtapos siya sa Performing Arts School ng Beijing Film Academy, BFA, noong 2014. Noong 2016, Yang ang napili ng Southern Metropolis Daily bilang isa sa 400 actresses ng post-90s generation. Kilala si Yang para sa kanyang mga tungkulin sa Home with Kids 2005, Battle of Changsha, 2014, Ode to Joy, 2016, Noble Aspirations, 2016, Ode to Joy 2, 2017, Ashes of Love, 2018, Go Ghost Queen. 2019, si Yang ay nasa ika-73 sa listahan ng Forbes China Celebrity 100 noong 2017, ika-24 sa 2019, ika-13 sa 2020 at ika-8 noong 2021. Ang Sumpa ng Pag-ibig, 2021. Ang kwento nito ay, si Lin Jishaw ay isang namumuo na batang cellist na naghahanap upang simulan ang kanyang karera habang siya ay naghahanda na magtapos mula sa universidad. Mayroon siyang isang gwapo, mapagmahal na kasintahan at mayroon ding isang promising trabaho na nakalinya para matapos siya sa kanyang pag-aaral. Pagkatapos ay nabagsak ang kanyang mundo. Bago pa siya magtapos, biglang nagkasakit ang kanyang ama at kailangang ma-hospital. Napilitan siyang dumalo sa kanyang may sakit na kalusugan, at bigla na lamang napilitang magpaalam sa trabahong nais niyang makuha. Upang mapagsama ang pagdurusa, naghihiwalay din siya sa kanyang kasintahan. Ngunit nang nagsisimulang magawa siya sa sarili, nakilala niya si Gu Wei, ang doktor na sinisingil sa paggamot sa kanyang ama. Si Gu Wei ay mayroon ding magaspang na oras ng buhay ng huli, ngunit ang duo ay dahan-daang nagsisimulang bumuo ng isang pangunawa. Ngunit maaaring sundin ang pag-ibig para sa pares na ito at maaaring baliktarin nila balang araw ang kanilang malas. Neye Eugene Tian, 2022. Ang kwento ay, si Cheng Yao, na pinangarap na maging isang abogado, ay hinikayat ng isang nangungunang firm. Sa makatuwid, nagpasya siyang lumipat sa isang apartment na mas malapit sa lugar ng trabaho. Gayunpaman, hindi inaasahan ni Cheng Yao na magkaroon ng isang kasambahay na hindi niya makakasama. Ang tao ay naging kanyang bagong boss, si Chen Heng. Kinuha siya ni Chen Heng sa kanyang koponan at sinimulan ang kanyang napakalaking pagsasanay. Ang kanyang hangarin ay upang itaboy si Cheng Yao, nasa palagay niya na pasok sa kumpanya sa pamamagitan ng mga relasyon. Hindi alam ni Cheng Yao kung bakit siya napunta sa sitwasyong ito, at nagpa siyang gumawa ng mas mahirap. Nagpakita siya ng mahusay na pagganap sa gitna ng pagsasanay, binabago ang impresyon ni Chen Heng sa kanya. Dahan-dahan, nagsisimula silang bumuo ng damdamin para sa bawat isa, at pumasok sa isang masayang kasal. Si Cheng Yao ay naging kwalipikadong abogado din, na wala ka ng tuluyan. Ang kwento nito ay, sa mga sinaunang panahon, kung saan nakatira ang mga Diyos-Diyosa, demonyo, at gawa-gawa na katha kasama ng mga tao, mayroong tatlong mga alamat na gawa-gawa Shengnong, Zuan Yuan, at Gao Xing na namamahala sa isang rehiyon sa mundo. Matapos ang plano ni Emperor Zuan Yuan at matagumpay na nawasak ang kaharian ng Shenlong sa isang mahabang digmaan, ang kaharian ng Zuan Yuan ang namumuno sa pareho, habang ang kaharian ng Gao Xin ay mananatiling walang kinikilingan. Si Emperor Zuan Yuan ay may anak na babae, kasama si Shengnong Chiyo, na pinangalan ng Gao Xin Jiuyao na itinago niya. Pinasok niya siya sa pag-aalaga ng Queen Mother Yushan. Si Zuan Yuan ay namatay sa labanan. Kalaunan ay nakatakas si Jiuyao mula kay Yushan at dumaan sa lahat ng uri ng paghihirap, at kalaunan ay naging isang inkognito na doktor bilang isang babae na nagkukubli bilang isang lalaki. Si Jiuyao ay matalino, mabait, at isinasadyang niligtas ni Jiuyao si Toshan Jing. Si Jing ang pinuno ng Toshan clan na nagmula sa siyam na tailed foxes. Sa paglipas ng panahon, nararamdamang nagpakumbaba si Jing at nagmamahal ng tahimik kay Jiuyao. Ang gininto ang buhok. Ang kwento nito ay sa 13, ang investigative prodigy na si Huang Zixia ay napatunayan na ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagtulong sa kanyang ama sa paglutas ng mga nakakahiyang krimen. Sa ika-17, siya ay tumatakbo matapos na akusahan ng pagpatay sa kanyang pamilya upang makatakas sa isang maayos na kasal. Gamit ang kanyang mga kasanayan, nagtatakda siya upang alisin ang takip sa takot ang tunay na mamamatay at linisin ang kanyang pangalan. Humihingi siya ng tulong kay Li Shubay, ang prinsipe ng Hoi,
na nagtanong sa kanya na magtago bilang kanyang eunuko upang ihinto ang isang serial killer at upang i-undo ang isang sumpa na nagbabanta upang sirain ang buhay ng prinsipe. Ang mga kasanayan ni Huang Zixia ay nasubukan sa lalong madaling panahon nang mawala ang pinakasalan ni Li Shubai. Sa isang natatanging Katanji tanging gintong hairpin bilang kanyang tanging pahiwati, iniimbestigahan ni Huang Zixia at natuklasan na hindi lamang siya sa binabantayang kaharian na may mapanganib na lihim. Ang psychologist, ang kwento ng drama na ito ay isang kwento na naglalayong i-highlight ang tunay na mga problema na umiikot sa kalusugan ng kaisipan sa modernong araw na sinabi mula sa pananaw ng isang babae ng psychologist. Dahil sa isang anunsyo ng serbisyo publiko para sa interbensyon sa pagpapakamatay, nakilala ni Hidon ang isang malaking dagok sa kanyang karera bilang isang psychologist. Pakiramdam ay mababa, lumabas siya para kumain kasama ang kanyang matalik na kaibigan kung saan aksidente niyang nasagasaan sina Jia Hui at Chen Kaiyi. Si Chen Kaiyi ay ang host ng isang programa sa radyo na tumatalakay sa psikolohikal na pang-emosyonal. Sa ilalim ng kanyang pagpipilit, nakikipagtulungan siya sa hisa palabas. Habang kumukuha ng programa sa radyo, ang klinika sa pagpapayo ni Hidon ay naging mas abala sa maghapon. Sa oras na ito, ang kanyang guro na si Jiming Kong ay nasangkot sa isang iskandalo at sa pagsubok na maabot ang ilalim ng mga bagay, natuklasan niya ang isang lihim tungkol sa kanya na walang alam. Nako, sunod-sunod ang mga problema. Ang matalik na kaibigan ni Hidon ay nahuli sa isang hidwaan sa pagitan ng isang third party at ng kanyang ama. Ang kanyang ina ay nasuri na may sakit na Alzheimer. Kung ano ang mas masahol, natuklasan niya na ginamit siya ni Joey upang makabalik sa Jiming Kong. Siya ay natutulog muli sa pagtulog habang ang isang masakit na karanasan bilang isang bata na matagal nang naging isang maalikabok na memorya ay muling naisip. Maaari bang matanggal ng babaeng psychologist ang buhol na nasa kanyang puso sa loob ng maraming taon? Agarwood tulad ng mga humo. Ang kwento ng drama na ito ay si Yandan ay nag-iisang inapo ng isang sinaunang tribo, ang 4 na dahon na alakdan. Mula pa noong sinaunang panahon, ang kanyang buong katawan ay naging isang kayamanan ng gamot. Siya at ang kanyang kambal na kapatid na si Jixie ay nakalikha sa anyo ng tao sa pista ng ina ng Queen 100 taon ng maaga at nakatagpo ng pinakamalaking pagsubok sa kanyang buhay, ang pagsubok sa pag-ibig. Umibig siya kay Lord Ding Yuan ngunit ginugol sa susunod na 800 taon na kalimutan siya. Gayunpaman, sa oras na ito, biglang pumasok sa kanyang buhay si Yumo, at naging kanyang malaking suporta. Araw-araw, inilalabas ni Yumo si Yandan upang gumawa ng mabubuting gawa. Isang araw habang pinarusahan nila ang kasamaan, nakilala nila ang kasalukuyang reinkarnasyon ni Lord Ding Yuan, si Tang Zhou, na kasalukuyang isang mangangaso ng demonyo. Tinutulungan nila ang Tang Zhou na maghanap para sa 4 na sinaunang artifact, at matuklasan din ang isang mahiwagang lihim. Thanks for watching. Please subscribe and click the bell button.